inihahandog ng unang grupo ang analisasyon at pagsasalaysay sa unang kabanata hanggang 10 ng Noli Me Tangere. Unang kabanata, ang pagtitipon. Sa unang kabanata, dito natin matutunghayan kung paano naging isang importanteng tao si Padre Damaso rito. Ang unang kabanata na ito ay pinamagatang ang pagtitipon. Given that the term Indio is a negative term for Filipinos, the fact that Father Damaso believes he can generalize about the nature of Indios demonstrates his overconfidence and lack of cultural compassion. Furthermore, his domineering personality can be seen in his instructive tendency to take command of a conversation, lecturing newcomers rather than welcoming their questions. From the start, it is clear that the priests are given an unusual large amount of power in this community. Si Padre Damaso ay isa sa mga paring nakapaloob sa labanan ng Pilipino at Espanya. Inilarawan ni Padre Damaso na ang mga Pilipino ay isang Indio. Ito rin ang naging dahilan upang maisiwalat ang tunay na pag-uugali ni Padre Damaso. Ang isang pari, alam natin na isa siya sa mga gagabay sa mga taong kinikilala ang kanyang kapangyarihan sa isang komunidad. Ngunit, ang pag-uugali ni Padre Damaso na ipinakita sa mga Pilipino ay kakaiba. Taliwas ito sa talagang tunay na dapat nagampanin ng isang mabuting pari sa isang komunidad. Father Damaso's ignorance is revealed at this point, when he admits that despite having lived in the Philippines for 23 years, he still does not understand Tagalog, the native language. Furthermore, his disdain for the community and people he claims to serve is tangible in his lack of motivation in studying Tagalog. As a result, it's easy to see that he's more concerned with appearing well-liked than with actually taking the necessary steps to earn the townspeople's respects. Sa loob ng 23 pamamalagi ni Padre Damaso sa ating bansa ay hindi siya natuto na magsalita at makaintindi ng Tagalog. Ito ang nagpatunay sa ating mga Pilipino na si Padre Damaso ay hindi isinabuhay at binigyan ng halaga ang kultura nating mga Pilipino. Sa kabila nito, inamin ni Padre Damaso na siya ay nakulangan sa motibasyon upang matuto ng ating lingwahe. At ito rin ang nagsiwalat na talagang hindi siya nagbigay at naglaan ng oras para sa mga ganitong bagay at para na rin makuha niya ang simpatsya at pagrespeto ng mga tao. Unfortunately, Father Damaso is too preoccupied with his self-image, his power and importance to recognize that Filipinos are respectable people. For him to feel powerful, Filipinos must be subordinate to him. Sa parteng ito, makikita pa rin natin na si Padre Damaso ay malakas ang loob upang makampante pa rin sa kanyang sariling imahe. Bilib na bilib siya sa kanyang sarili at nang dahil dito, nakakuha siya ng malakas na impluwensya sa lipunan at nagkaroon din siya ng importansya sa ating komunidad. At siya ay kampante na kahit na ganito ang tinuring niya sa mga Pilipino ay makakakuha pa rin siya ng respeto sa mga ito dahil ang mga Pilipino
ay hindi nakakatiis at kahit na naaagrabyado minsan, marunong pa rin tumanaw ng utang na loob at rumespeto sa ibang sitwasyon. In this scene, Father Sibila's question about why Damaso had to leave San Diego, encouragement and outburst from Damaso about the abduction of an important dead man. True readers are not predicted to understand the significance of this until later. For the time being, suffice it to say that Damaso insults the leaders and claims that the priests have more power than the government. Nonetheless, the deceased person mentioned earlier by Father Damaso was a respected man with friends in relatively high places, given that the lieutenant vouched for him so strongly. Another line is drawn between the government and the church when the lieutenant continues to support the dead man who chooses not to go to confession. Makikita natin dito kung paano pinudpod ng tanong ni Padre Sibila si Padre Damaso ukol sa paglisan niya sa tinutuluyang bayan ni Padre Damaso. Dahil nga ba sangkot si Padre Damaso sa pagtukot sa importanteng tao na kailangan para sa paghahatol? Ngunit, naglakas loob pa rin si Padre Damaso na tumayo sa kanyang mga paa upang insultuhin ang nakatakas at idinedepensahan ni Teniente na isang importanteng tao o ambilanggo na pinadukot ni Padre Damaso. Sino nga ba ang respetado at importanteng tao na ito? Ang tinutukoy nilang taong ito ay isang maimpluwensyang tao sa gobyerno. Ito ay may kaugnayan sa matataas na katungkulan. Itong taong ito ay binibigyan ng proteksyon ng mga opisyales, lalo na ni Teniente, kaya ito ang naging dahilan upang umusbong na naman ang panibagong gulo sa pagitan ng gobyerno at ng simbahan. Pangalawang kabanata, si Crisostomo Ibarra. Ibarra was greeted warmly by the lieutenant. The fact that Ibarra's father has ended up dying appears to suggest that Ibarra's current situation is most likely related to the recent argument between the lieutenant and Father Damaso. The kindness shown to Ibarra by the lieutenant also aligns the teenage boy with the government rather than the church. The seeing that the dinner guest's treatment of Ibarra is to segregate suggests that he is a divisive figure in the community. Ibarra is mystified as to why this is happening. The guest's treatment of him is most likely determined by whether they support the church or the government. Dito sa kabanatang ito, isiniwalat kung ano ang katayuan ni Crisostomo Ibarra sa kwentong ito. Dito din isiniwalat kung paano naging matanyag ang pangalan ni Crisostomo Ibarra sa ating komunidad ng mga panahong iyon. Kagaya ng nakasaad sa unang kabanata, ang agrumento sa pagitan ni Padre Damaso at ng Teniente ay umaakma sa kaganapan patungkol kay Ibarra. Sa kabila nito, ay maiinit na binati ng Teniente si Ibarra na sumasalamin sa isang binatang lalaking kalakip ay ang gobyerno at hindi ang simbahan. Madami mang gusot sa mga pangyayari, ang Teniente ay nagpakita ng mabuting pakikitungo kay Ibarra. Sa kabila ng mahigpit na labanan sa pagitan ng gobyerno at ng simbahan, may mga tao pa ring alam kung paano sumimpat siya ng ibang tao. Ito ay isang malaking eksenang naganap ng gabing sila ay nagsalo-salo, kung saan si Ibarra ay naging isang panauhin. Ngunit makikita at mararamdaman dito ang kakaibang pagtrato sa kanya dahil tinuturing siyang isa sa pinagmumulan ng mga argumentong nabubuo sa isang komunidad. Ngunit si Ibarra ay nananatiling misteryo.
kung bakit ang mga ito ay nangyayari. Dahil sa hapunan na ito, makikita sa mga tao kung sino at saan sila nakapanig. Dito din naisiwalat ang hating suporta ng mga tao. Nang dahil sa paglabas ni Crisostomo Ibarra at naging isa sa mga susi upang magabayan ang mga Pilipino, ay marami ring mga kalaban ang nagsiusbong at hindi nakipanig sa kung ano ang pinaglalaban ni Crisostomo Ibarra. Pangatlong kabanata, ang hapunan. Kabanata 3, ang hapunan. Nagkukumpulan ang mga bisita sa pagkainan. Sina Padre Damaso at Padre Sibilia ay agad sumugod sa upuan sa harapan ng lamesa. Inalok ni Ibarra si Kapitan Tiago na kunin ang kanyang upuan. Ngunit ito ay tumanggi sa kanyang panyaya. Sa oras na iyon ay napagtanto ni Ibarra na ang hapunan na iyon ay para lang sa mga kapangyarihan tao at angat sa estado ng buhay. Galit na galit si Padre Damaso nang ihain kay Crisostomo Ibarra ang karneng parte ng manok sa hapunan. Habang ang napuntang parte naman sa kanya ay ang lieg ng manok na payat. At hindi nagtagal, umalis si Ibarra sa eksena at hindi na niya nahintay ang pagdating ng kanyang minamahal na si Maria Clara. The fact that Father Damaso and Father Sibilia offered the lieutenant's seat only to settle their disputes is a small-scale example of how the Church manipulates the government throughout Noli Me Tangere. At this point, readers gets a glimpse of what's to come in terms of how friars support state authority only when it's benefited them. It's not surprising that Father Damaso dismisses Ibarra's beliefs that happiness is dependent on freedoms, given that as a powerful Spanish friar in a colonialized land, he is unwilling to engage in promoting a people's prosperity or freedom, and he dismisses education in general, framing it as something that isn't worth going of one's way to obtain. Damaso insults Ibarra's hard work while also undermining how Ibarra has gained respect of his community. Sa kabanatang ito, dito maisisiwalat ang masasamang gawain ni Padre Damaso at Padre Sibilia. Dito rin inihayag kung paano ginamit ng dalawang pari ang kanilang puwersa upang mangkikil ng mga tao. Ito rin ang naging dahilan nila upang ipalit ang pwesto ng tinyente para sa kanilang sariling. Ibarra portrays the priest as ungrateful and insults his old age by reminding his audience that Damaso once ate at Don Rafael's table. It's also worth noting that the lieutenant fails to refit Ibarra's toast instead of saying Spain and the Philippines. This implies that while he works for the government, the current circumstances surrounding his reasoning with Father Damaso make him hesitant to phrase colonial rule, as the toast itself emphasizes Spain's supposed right to the Philippines. Sa pangyayaring iyon, habang naroon si Padre Damaso, isiniwalat ni Ibarra habang kumakain sila sa hapag ni Don Rafael na ang mga pari ay may hindi magandang nagagawa sa lipunan, kagaya na lang ng pag-iinsulto sa mga tao. Madaming naging ganap sa mga sandaling iyon. Isinaad din ng tinyente na habang sila ay nananatiling nagtatrabaho sa gobyerno, mananatili siyang tapat sa serbisyo at walang sabi-sabi sa kabila ng mga gusot na nangyayari. Pinuri ni Padre Damaso ang mga rules kung saan para lang makiayon sa usapan ng isang grupo. Ngunit binigyan diin pa rin ito na ang Espanya ang nararapat na magkaroon ng karapatan
sa Pilipinas. Pang-apat na kabanata, Ihere at Pilibustero. Chapter 4, Heretic and Filibuster. Ibarra walks abstractedly in the streets, while he marvels at how little has changed from the Binondo of his youth. He encounters Lieutenant Ibarra, the same old gentleman from Tiago's dinner. As they walk, Ibarra questions the lieutenant about the details of his father's death, having heard nothing about it. Ibarra reveals that Don Rafael died in prison after having been arrested for the death of a Spanish collector whom he confronted for beating a schoolboy, a position later ascribed the collector's death to congestion, but Don Rafael's enemies, jealous of his wealth, falsely accused him of other crimes including being a heretic and filibuster, thereby prolonging his case and time in detention. Guevara also shares that even before Don Rafael's arrest and only a few months after Crisostomo's departure from Europe, Padre Damaso had already become inexplicably hostile towards Don Rafael, even denouncing him from the pulpit. Habang naglalakad si Ibarra sa kalye ng Binondo, napansin nito ang kaunting pagbabago ng Binondo mula noong kabataan niya, at sa di inaasahang pagkakataon ay kanyang nakita si Lieutenant Guevara. Si Guevara ay ang matanda sa ginanap na hapunan sa bahay ni Kapitan Tiago. Sila ay nagkakwentuhan. Habang naglalakad, sila ay natanong ni Ibarra kung paano namatay ang kanyang ama na si Don Rafael, at kanya din itong naitanong sapagkat walang kaalam-alam si Ibarra sa pagkamatay ng kanyang ama. Agad namang sinabi ni Lieutenant Guevara ang sinapit ng kanyang ama na si Don Rafael ay naaresto dahil sa pagkamatay ng Spanish collector na kanyang kinumpronta dahil sa pambubugbog nito sa isang estudyante. Si Don Rafael ay namatay sa bilangguan. Nang maglaon, itinuring ng isang physician na ang pagkamatay ng collector ay dahil sa congestion. Pero dahil sa mayaman, si Don Rafael ay nainggit ang kanyang mga kaaway, kung kaya't inakusahan pa si Don Rafael ng iba't ibang kaso, at isa na nga dito ang heretic filibuster. Ang lahat ng ito ay upang patagalin ang kanyang kaso para madagdagan ang panahon ng kanyang pagkakakulong. Binahagi din ni Lieutenant Guevara na bago pa man madakip si Don Rafael at ilang buwan lamang pagkatapos ng pag-alis ni Crisostomo sa Europa, si Padre Damaso ay nagkaroon ng hindi maipaliwanag na galit kay Don Rafael, na kahit sa pulpito ay kanyang tinutulugsa si Don Rafael. Pang-limang kabanata, Isang tala sa gabing madilim. Chapter 5, A Star in the Dark Night. Ibarra sits in a hotel room fronting the river, across which a visible Captain Tiago's house is still brightly illuminated. If Ibarra hadn't been preoccupied with his thoughts, he would seen a beautiful maiden surrounded by admirers, including Padre Damaso and Sibilia. A young, pale, thin Franciscan stand apart, looking at the maiden from a distance. Ibarra instead imagined his father in a 50 cell in the final throes of his death as he calls his son's name. Ibarra sees himself far away, enjoying wine, a feast, and the company of merry companions. Ibarra dwells long on his sad thoughts but eventually succumbs to sleep. Only the pale Franciscans remain awake through the dawn. Nagtungo si Ibarra sa kanyang hotel na tinutuluyan sa tuwing papunta siya ng Maynila. Balisang dumiretso si Ibarra sa nirentahang silid at inisip ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang ama. Tumanaw ito sa bintana at nakita ang isang maliwanag na tahanan sa kabilang bahagi ng ilog.
Mula sa kinaroroonan ay rinig niya ang mga kubyertos at ang tugtugin ng orkestra. Nagmamasid-masid ang binata at pinapanood ang mga nagtatanghal. Nakita niya ang ilang binibini na may mamahaling suot at may mga diamante at ginto. May mga anghel na nag-aalay ng bulaklak at may mga pastol na nakikiisa sa programa. Kita niya rin sa umpukan ng mga tao ang mga Pilipino, Kastila, Inchik at mga praile. Ngunit ang mas pumukaw sa kanyang atensyon ay ang binibining si Maria Clara. Nabighani si Ibarra sa angking ganda nito at hindi maiwaglit ang tingin sa dalaga. Nang makita naman ni Ibarra ang mga batang Pransiskano na napayat at putlain ay nahabag naman ito. Abala naman noon si Padre Sevilla na makipag-usap sa mga dalaga habang si Doña Victoria naman ay abala sa pag-aayos ng buhok ng napakarikit na si Maria Clara. Dahil sa pagod sa maghapon, madaling nakatulog si Ibarra at nagising kinabukasan na habang si Padre Salvi naman ay di mawaglit si Maria sa kanyang isipan. Pang-anim na kabanata, si Kapitan Tiago. Kabanata 6. Si Kapitan Tiago at Doña Pia ay ilang taon nang walang anak. Matapos konsultahin ni Padre Damaso ang kanilang kalagayan, pinayuhan ng pare na sila ay dumalo sa banal na misa sa bayan ng Obando. Ilang sandali pa ay nagbubuntis na si Doña Pia. Gayunpaman, siya ay nagkasakit na bagabag sa buong noon ng kanyang pagbubuntis. Namatay siya pagkatapos manganak ng isang babae at yun ay si Maria Clara. Ang bata ay pinalaki ni Isabel at Kapitan Tiago. Naging ninong niya si Padre Damaso nang siya ay binyagan. Sina Maria Clara at Crisostomo Ibarra ay naging magkaibigan na simula ng bata pa. Aside from already being a wealthy landlord in Binondo and planter in San Diego, Captain Tiago also profits from a monopoly of opium, supplying zakat, contracting government works, and the sale of appointments. He uses his wealth for his spiritual welfare, paying for masses, procession of prayers. In the same vein, he spent to infiltrate himself with the government, sending gifts to officials or gratifying their desires. Regarding his past, it is already that he was the son of a miserly landowner who did not invest of his son's education. Tiago married to Don Pia Alba. Together, they bought land in San Diego and became friends with Padre Damaso and Don Rafael. Unable to bear children, Doña Pia took the advice of Padre Damaso to dance during the fiesta in Obando. Doña Pia conceived but sank in a melancholy and died in a puerperal fever after giving birth to Maria Clara. Aunt Isabel was entrusted with raising the child, and Damaso stood as her godfather. In her adolescence, Maria Clara was sent to the nunnery for her education, and her childhood friend Crisostomo Ibarra to Europe, and Don Rafael and Kapitan Tiago engaged their children to be married and form a business partner. Ang sentro ng paksa sa kabanatang ito ay umiikot sa katakuhan at pag-uugali ng pangunahing karakter na si Kapitan Tiago. Si Kapitan Tiago ay nag-iisang anak ng isang negosyante ng asukal sa bayan ng Malabon. Nakapagtapos siya ng pag-aaral sa lohika sa tulong ng isang Dominikong kaibigan na kanyang pinaglingkuran. Isang tipikal na Pilipino kung ilalarawan ang kaanyuan ni Kapitan Tiago. Ang kanyang hugis ng katawan at maging buong pisikal nitong katangian ay hindi maikakaila na siya nga ay isang Indio.
isang dalaga mula sa Santa Cruz ang napangasawa ni Kapitan Tiago at siya ay si Doña Pia. Pareho silang masipag sa pagninegosyo kaya sila ay umaman at naging kabilang sa prominenteng pamilya sa bayan. Mula noon ay nakagawian na ni Kapitan Tiago ang kumilos, manamit at mamuhay na parang isa ring Espanyol. Sagrado at deboto siyang Katoliko na sumasamba sa lahat ng mga santo. Naging sinutsunuran din siya sa mga gawain at kagustuhan ng mga banyaga. Ang pagsasama nila ng 6 na taon ni Doña Pia ay nabiyayaan sila ng isang sanggol na babae na kanilang pinangalanan itong si Maria Clara. Nasawi ang kanyang kabiyak mula sa panganganak, kaya si Tia Isabel, ang kanyang pinsan, ang naging katuwang sa pagpapalaki kay Maria Clara. Sa pagdadalaga ni Maria Clara ay ipinadala siya sa kumbento para sa kanyang pag-aaral. Kasama niya ang kanyang kababata na si Crisostomo Ibarra sa Europa. Napag-usapan din ni Don Rafael at Kapitan Tiago na ipagkasundo ang kanilang anak upang ikasal at magkaroon sila ng business partnership pag sila ay nakasal. Ang 7 kabanata, ang pag-uusap ni Azotea. Ang kabanata na ito ay tumatalakay sa pag-iibigan at pagharap sa isang mahalagang responsibilidad sa buhay. Si Tia Isabel ay isang deboto ng simbahang Katoliko. Nakagawian na niya na magsimba tuwing umaga kasama ang kanyang pamangkin na si Maria Clara. Pagkatapos ng misa ng araw na iyon ay nagmamadali na umuwi si Maria, bagay na ikinagalit ng kanyang tiyahin. Mula sa balkonahe ng kanilang bahay ay hindi mapakali at aligaga ang dalaga. Hinihintay niya ang pagdating ng kanyang kasintahan na si Ibarra. Halos 7 taon din ang lumipas na hindi nagkita ang dalawang magsimbiro. Dumating nga si Ibarra at ginugol ng dalawa ang kanilang oras sa pag-aalala sa kanilang mga nakaraan mula noong sila ay musmus pa. Si Maria ay nagbalik tanaw mula sa kanyang buhay sa Giterio, habang si Ibarra naman ay ang kanyang pag-aaral sa pakikipagsapalaran sa Europa. Sinumbat din ni Maria ang paglayo ni Ibarra upang mag-aral, ngunit dagli naman nitong sinagot ng binata. Lumayo daw siya para gawin ang mga higit man na mahalagang bagay, ang pag-aaral para sa kabutihan ng hinaharap ng bayan. Naputol ang kanilang usapan nang biglang maalala ng binata ang kanyang yumaong magulang. Dali-dali siyang nagpaalam sa dalaga at umuwi para makahabol sa nalalapit na hanggang. Pang-8 kabanata, mga alaala. Okay. Sa kabanata na ito, ipinakita ni Rizal ang diskriminasyon sa pagitan ng mga dayuhan at mga Pilipino. Pinahayag din niya kung gaano kabilis ang pag-asenso ng mga Espanyol ay siya namang pagkalugmok sa kahirapan ng inang bayan. Habang lulan ng kanyang karwahe ay binagtas ni Ibarra ang Maynila. Nanlumo at nalungkot siya dahil sa kanyang mga nasilayan. Halos walang pinagbago at lalo pang pumangit ang eskolta pagkatapos ng 7 taon na nilisan niya ito. Ang tanawin at alaala ng kanyang bayan na iniwan ay tuluyan ng napabayaan. Maging ang kalagayan ng mga tao ay lalo pang lumala. Mas lalong dumami ang bilang ng mga alipin. Kung gaano kagara at kakintab ang mga karwahe ng mga praile ay siya namang ingay at langitlit ng gulong ng mga kariton na gamit ng mga pobreng Pilipino. Ito ang mga eksena na labis na nagpabigat sa damdamin ni Ibarra. Bahagyang naibsan ang kanyang kalungkutan nang madaanan niya
ang bagong bayan. Dito ay sumagi sa kanyang isip ang mga aral ng kanyang dating guro na pari. Mga aral na ito ang nagbigay sa kanya ng inspirasyon upang isapuso ang pag-aaral at ipamahagi ito lalo na sa mga kabataan na siyang pag-asa ng bayan. Pangsyam na kabanata, mga bagay na nauukol sa bayan. Kabanata 9. Dumating si Crisostomo Ibarra sa karwahe, naluwan si Padre Damaso at sa daan ay nakasalubong nila Maria Clara at ang kanyang tiyahin si Isabel na pupunta sa Madre para kunin ang gamit ng dalaga. Sinabi ni Padre Damaso kay Kapitan Tiago ang isang bagay na napakahalaga. Mantala, sa Intramuros, malalim ang pakikipag-usap ni Fraile Sibilia sa isang matandang paring Dominikano na may malubhang karamdaman. Sa parteng ito, masasaksihan natin kung paano nakipag-usap si Padre Damaso ng pribado kay Kapitan Tiago. Samantalang nag-ulat si Padre Sibila sa isang matandang miyembro ng kanyang utos. Sinabi niya sa matandang pari ang tungkol sa engkwentro ni na Damaso at Ibarra sa mismong naganap na pagdiriwang kina Kapitan Tiago. Ngunit sinabi rin nito na si Ibarra ay isang sa mga taong may mapag-unawang puso. Ipinahayag din nito na si Ibarra ay isa sa mga taong mapag-unawa at hindi kayamanan at kaligayahan ang tunay na tinitingala. Binanggit din ng matanda na pari na makakabuti na ang kanilang mga kaaway sumugod habang sila ay nakaharap. Binanggit din ng matandang pari na makakabuti kung ang mga kaaway ay hayaang sumalakay kasama na si Ibarra. Pangsampung kabanata, ang San Diego. Pangsampung kabanata. Dito makikita kung paano isinilarawan ang katanyagan, kaakit-akit na bayan ng San Diego na may mga parang at nilinang na mga bukid. Ngunit ang pangunahing atraksyon nito ay ang makapal na kabugubatan nito at ang siglong gulang na tres. Kalaunan ay inangkin ni Don Saturnino na siya ang anak ng yumaong Kastila. Ang mga pamamaraan ng agrikultura ni Don Saturnino ay pinagtibay ng mga lokal. Dumating ang mga bagong settler at umunlad ang bayan. Gayunpaman, makikita dito kung paano naging komplikado ang koneksyon ni Ibarra sa mga tao sa San Diego dahil sa mga nakaraan ng kanyang pamilya. Kaya ganun na lamang nawalan ang respeto ng mga tao sa kanila. Sa kabila ng mga hindi magagandang nangyayari sa kanyang buhay, nagkaroon pa rin siya ng tsansa at ang kanyang mga magulang upang makapagtaguyod ng isang masaganang lupain kung saan marami ang makikinabang. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin naiwasang mapansin ang distansya ng mga tao sa pamilya ni Ibarra. At ito ang isa sa naging dahilan kung bakit hindi nila maranasan ang pagiging isang normal na miyembro ng komunidad. Natunghayan ninyo kung paano isinalaysay ng unang grupo ang mga bahagi ng unang kabanata hanggang 10 ng Noli Me Tangere. Pinababatid ng unang grupo ang buong pusong pasasalamat sa inyong pakikinig at panonood. At muli, paalam!